Walang araw darating ang iyong tanging hiling. At noong dumating ang aking panalangin ay hindi na maikutin ang pag-ayos ang nahanap ko sa iyong mga mata at ang dapat kung sakali ka. Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa Barangay Libuag, Lawak, Pangasinan. Para maghatid ng sorpresa ng pagmamahal ng isang frontliner na walang iba kundi si Ma'am Brienica Campos. At ang kanyang susurpresahin ay si Sir R. James Campos. So ano pang hinihintay nyo guys? Tara na! Sir, kayo po si R. James Campos? Sir, bali po kami ng SMJK Company. Bali, may nag-order po kasi ng ng mga milk tea supply. Kausap ko ngayon. I-deliver lang po sana namin, sir. Meron babayaran? Kasi wala akong pera. Wala naman po, sir. Siguro nabayaran na siguro ni ma'am sa through Gcash po. Ano kaya yan? Asan po ba si ma'am? Nasa sa Ah, okay po. Sige siya pa, tignan mo lang po, sir, para ano. Akala ko kasi yung classmate ko na taga-Villasis na kukunin yung anak ko. So may inaasahan po kayo, sir, na na bisita. Oo, ngayon. Yung classmate. Ano kaya yan? Oo nga, sir, tignan mo na lang, sir. Happy 70th month, sir! Masakit po yan, di ba? Nagkano nag-aabi? So, ayan, sir, kapitsin muna ako, sir, ha? Wala akong Christmas pero. Hindi, okay lang yan. Sir, okay lang po. 3, 2, 1. Sabi ko na. Akala ko ano na yun, sir. Sir, saan tayo mag-ano? Sa bahay niyo o sa ano? So, guys, punta muna natin yung yung pinahanda ni ma'am na para kay sir. At saka natin ituloy yung program natin. Sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking So, kasi wala kang pasakot. Bawi, sir, bawi. Tingin ka dito sa camera. Tingin dito sa camera. Anong palayo mo, sir? Ba't mo dito yan, sir, Jay. So, ito sa ni Ma'am ni Ma'am Nika. So, Ma'am Nika na lang po niya. Kumakat! Picture nga dito. Picture. Dito, picture lang. Basahin ko sa'yo or ito na lang magpasa, sir. Ako na lang, sir. At hello, darling asawa. Happy 78th monthly. Nawala man ako ng ilang araw dahil sa trabaho ko at sa pandemic na ito.
lagi mong tatandaan na hindi ka mawawala sa puso ko. Mahal na mahal ko kayo ni AJ darling. I love you so much. Sarap talaga sila. Kasi yung sabi mo sa kasunod ng mamita ka. Hindi ako magbabawas din. Sila naman yung laman ng kasip-kasipan ko. Saka, yun lang ang On behalf of Super Food Deliver ko, thanks salamat. We wish you all the best at sana po wish namin na lumaki pa itong business ninyo ni Ma'am at sana magtuloy-tuloy pa po yung swerte na yun. Saka keep the love burning, sir. Para bawi po tayo kay Ma'am para makakasin po natin siya. So ayan, sabi niyo nga po, lagi na lang si Ma'am Nika ang nagpapasuper sa at nagpasabog. Siguro sir, meron ka lang hints para para magkaroon ng idea kung paano din natin ito. So, magandang good luck po sa relationship na So, yun guys. So, don't forget to like and subscribe sa aming channel. Kung mo din Sa'yo'y mga ika'y mo